779 kHz Santiago City, ang pinakamalakas na AM radio station sa Northern Luzon. Kami ay narito, lumalapit sa'yo, sana'y pakinggan mo. Mga dalangin namin, alam kong nariyan ka, nakikinig ka, o Panginoon, Panginoon. Kami ay narito, mga anak mo, alam kong dinidinig mo. Mga dalangin namin, laging nariyan ka, nakikinig ka, o Panginoon, Panginoon. Pag-indapatin, linisin, patawarin kami sa kasalanan namin, baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Pag-indapatin, linisin, patawarin kami sa kasalanan namin, baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang mga puso namin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power.
Praise the Lord! Isang mapagpalang gabi po ang aming bati sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na po dito sa ating himpilan ng Life Radio. Kami po ang inyong nakakasama dito sa programa po ng Prayer Power. Glory to God! Ito pong programang ito, ang Ilocano version ng Prayer Power, ay hatid po sa atin ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. At ako po ang inyong nakakasama, Sister Abby Macapagal, at meron din po tayong guest speaker. Walang iba ang minamahal na Pastor Efren Lucena. Glory to God. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Praise God. Kamusta po, Pastor Efren? Okay lang naman. Opo. Biyaya po ng Panginoon. Praise God. Pwede niyo na pong batiin yung mga listeners or yung ating mga kaibigan sa Panginoon na nakikinig po dito sa ating programa ng Prayer Power. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Naimbag nga rabi iyo am amin. Glory to God. Kablaawak man dagiti sumaganad nga nakatune in. Iti daytoy nga istasyon ken iti programa nga Prayer Power. Purihin na ating Panginoon. Ang ating kapatid Sister Sanyata Ingo sa Hello po. Paket Kasibo. Sister Evangeline Fernandez, Sister Joy Padilla, Sister Rosie Padilla, Sister Divine Valdez, Sister Alma Padilla, Brother Randy Fernandez, gayon din kay Brother Justin Fernandez, Hello po. si Sister Sylvia Flores, Brother Ronnie Mapalo and Sister April Pagaduan, maging si Sister Soledad Sandoval na laging nakikinig ng Life Radio. Purihin na ating Panginoon. Praise God. Kumusta kayong lahat? At mapalad po kayo na laging nakikinig ng salita ng ating Panginoon at nakikinig din sa programang ito na Prayer Power. Glory to God. At sa lahat ng mga kapatid sa iba't ibang mga lokal na iglesia, happy listening po. Maging ang mga kaibigan namin na walang sawa at nagpapatuloy na nakikinig at sumusubaybay sa programang ito, pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Purihin ang Panginoon. Glory to God. Binabati din natin ang mga listeners and viewers natin sa live streaming. Hello po kay Sister Amor Española, kay Crislyn Patelo Villarosa. Hello din po kay Sister Sylvia Marie Verdadero, kay Sister Marivic Medina, kay Sister Telet Magnaye. Magandang gabi po. Hello din po kay Sister Gloria Greganta, kay Login Diampok Lizardo, magandang gabi po. Hello din po kay Sister Daisy G. Apostol. At maaari nyo na nga pong ipadala ang inyong mga kahilingan, ang inyong mga unspoken prayer requests sa ating mga hotline numbers 0917-327-1962, 0918-389-4144. Samantala po, pakinggan po natin ang ilang mga paalala. Praise the Lord. Words from the good man of the house. God remains faithful to those who are faithful, and He will give them more than what they ask for. Ako po si Carmelita Tarayaw ng Alicia Isabela, na avid listener ng Live Radio. Napapakinggan ko, tila sabi ko, isa ako sa mga nangangailangan ng awa ng Diyos, sabi ko ganyan. Unti-unting naalis yung mga karamdaman ko. Nagpapasalamat po ako at nararating kahit saan ang pagpapahalaga ng mga pastor sa pamamagitan ng kanilang pananalangin sa Prayer Power. Pati yung mga ibang programa, pinapakinggan ko pa rin. Sunday school ninyo, pinapakinggan ko. Kaya nakasanayan ko na ito. Maganda itong Live Radio. Sabi ko, marami pang natutulungan na tao. Para po
po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Tuguegarao City, number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City, Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan. Alakapan, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana, Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo, Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Glory to God, kayo po ay patuloy na nakikinig dito po sa ating programang Prayer Power at patuloy din nating binabati ang ating mga viewers. Hello po kay Sister Army Joy Villanueva. Magandang gabi po kay Sister Azon Arsadon Narciso. Kay Sister Soledad Alvarado, hello po, happy viewing po dito po sa ating programang Prayer Power. Samantala, dumako naman po tayo sa papuring awit, pakinggan po natin. Ito po ay Ilocano version. At kung meron po kayong mga prayer requests, isend nyo na po yan sa ating mga hotline numbers 0917-327-1962 at 0918-389-4144. Glory to God. Naming pinsan, kadin nga nalipatan. Di ayat ko, ken ka nga awan ninggana. Di anak ko, ket natay gapuken ka. Tumakder ka, ket agdayaw ka. Kita enti problema lagi tem dragiti kari ken ka yeg mo amin kanya dadagsen ta puso at tuya di kanto panawa. May sana hadipan ko nga mangibingay iti ebanghelyo saan nga dagiti makita ti pagtagkam
pagod ay to'y karawang pinunasang amin ragit iluluwa uray adu ti pagpadas ti biyag ko agdayawag nataken ka o apo agtuluyang nagserdiken ka Dagdandanagen at datalnak natin at taleka dinaktupan uray adu ti pagpadas ti biyag ko at dayawag nataken ka o ako agtuluyang nagserdiken ka Jagdandanagen at datalnak natin at taleka dinaktupanawan at taleka dinaktupanawan at taleka dinaktupanawan Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord! Kayo po ay patuloy na nakikinig dito po sa ating programa ng Prayer Power at ating pong binabati ang ating mga Facebook viewers. Hello po kay Sister Soledad Alvarado Habinar. Hello din po kay Sister Alona Simbi. Hello po kay Sister Annabel Santa Ana Constantino. Magandang gabi po kay Pastor Vicky Rasgo. Hello din po kay Brother Francis. Magandang gabi din po kay Nanay Mercedes Diego Canta, dyan po sa may Santiago, Calao East. Glory to God. Hello din po kay Sister Gloria Graganta. Happy viewing po sa inyo and happy listening. Hello din po kay Isidre Cana Blanca. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa pagkakataong ito ay ating namang pakinggan ang salita ng Diyos na ito po ay ipaglilingkod sa atin ng minamahal na Pastor Efren Lucena. Glory to God. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon na imbag nga rabi iyo amin gagayan kayon kakabsat. Glory to God. Sakbay iti panagadal iti sarsarita na Apo Dios, intayo muna'y agkararag. Amami nga naindaklan unay, ken man nakabalin, mapanmiman ikumit ken ka iti inkay panagadal, kadagiti sarsaritam, iti nasantuan nga espiritum, iti mangidaulwan kada kami, ken ti parabor mo ket umay kanyami. Dayto iti dawat bi babaen itinagan ni Apo mi nga Hesu Kristo. Amen. Purihin na ating Panginoon. Iti pagadalan tayo tatakit masumpungan natin sa surat ni Apostol Pablo iti umuna nga Timoteo
Kabanatay 2, talatay 1. Umuna-unay, iunay-unay kung arod, maidaton ti Diyos, dagiti dawat, kararag, panangibabait, ken panagyaman, para iti amin tattao. Glory to God. Iti paksa tayo, iti daytoy nga rabii, dagiti maigapo, nga agkararag tayo ken Apo. Purihin na ating Panginoon. Iti panagkararag ket baysa nga banag nga intay aramiden tadaytoy ket pagayatan ni Apo. Purihin na ating Panginoon. Anya iti isao nga panagkararag. Ayon sa banal na kasulatan o kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan dito'y Mateo Kapitulo 7 versikulo 7. Iti panagkararag ket panagdawat ken Apo. Purihin na ating Panginoon. Kaya si tayo no agkararag tayo ket makadawat tayo kina Apo Dios. Glory to God. May kadwa nga kinunati na santuan nga kasuratan no anya iti sao nga panagkararag, iti panagkararag ket panagawag ken Apo. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti Salmo Kapitulo 4 versikulo 1. Ipangagnak kadi o Dios no umawagak sikati mangsalaknib kanyak. Tinutulungan nak iti nariribo ka kasyan nak ket ipangag mo to'y kararag. Kastoy matlang iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti Salmo Kapitulo 4 versikulo 3. Laglagipin nyo pinili ti Apo dagiti nalinteg maipaay ken kuana ket denggen nak no agawagak. Purihin na ating Panginoon. Glory to God. Kaya no umawag tayo ken ni Apo, sumungbat isuna. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti Jeremias Kapitulo 33 versikulo 3. Umaawagan na ket sungbatan kanto, ibagakto ken ka dagiti nakaskas daaw ken naindaklan abanag asaan mo pay nga ammo. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Kaya no agawag tayo kina Apo Diyos, sumungbat isuna. Praise God. Anya pa'y iti kinunati na santuan nga kasuratan, no anya iti sao nga panagkararag, panagbirok iti rupa ni Apo. Purihin na ating Panginoon. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti may kadwa nga kronika, Kapitulo 7, versikulo 14. No agkararag da kanyak, ken agbabawi da, ket talikudan da ti dakes nga aramid da, ipangag ko, ida, iti langit, pakawanek dagiti basbasol da, ket parang ayek manen ti dagada. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Kaya no addaman na imbag ken nasayaat nga intay biruken, awan sa bali ket di iti rupa ni Apo. Anya pa iti kinunati na santuan nga kasuratan, no anya iti sao nga panagkararag, kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, ito'y libro ni Hebreyo, Kapitulo 14, versikulo 16. Umadani tayo nga rod as itatalged iti trono ti parabor, tapno awatin tayo ti asi, ken makasarak tayo iti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw ti panakasapul. Kaya
panagasideg iti trono iti parabor ni Apo. Kaya si tayo amin, kaya kanayunen tayo iti agkararag ken Apo. Kastoy iti kinunas iti nasantuan nga kasuratan, iti libro ni Tesalonica, ti umuna nga Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 17. Kasano tayo nga agkararag ken Apo, anya iti rumbeng nga tagikwaen o tarigagayen kabayatan nga agkararag tayo ken Apo. Umuna nga kinuna tinasantuan nga kasuratan, adda iti pamati tayo. Kasapulan kadi nga maaddaan tayo iti pamati, sakbay iti panagkararag ken ni Apo, wen, apay, tati tao nga adda pamati na ket nakaayayat iti imatang ni Apo. Kastoy iti kinuna tinasantuan nga kasuratan, iti libro ni Hebreyo, kapitulo 11, versikulo 6. Ngem no awan ti pamati, saan ang mabalin ang maparagsak ti Diyos. Tano umasideg ka, iti Diyos masapol apatsem nga adda ti Diyos a manggunguna kadagiti agsapol kenkwana. Praise the Lord. Kaya kinuna tinasantuan nga sa kasuratan, no adda pamati tayo kenkwana, nakaayayat tayo iti imatang ni Apo. Purihin ang Panginoon. Anya pa iti kinunati na santuan nga kasuratan, nga no adda ti pamati tayo, han tayo nga maibabaen ken Apo. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti libro ni Roma, kapitulo 10, versikulo 11. Naibatay ti panagpili na iti parabor na saan nga iti inaramid da, tano na ibatay ti panagpili ti Diyos iti inaramid dagiti tattao saanen a maibilang apudno a parabor. Glory to God. Kaya kinunati na santuan nga kasuratan, no adda iti pamati nga intay agkararag kina Apo, hantayon to nga maibabain. Purihin ang ating Panginoon. No agkararag nga addaan pamati na, addaman sagsagubanit, wenno saksakiten na, aglaing to. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti libro ni Santiago, kapitulo 5, versikulo 15. No mamati dagiti panglakayen nga ipangag ti Diyos ti kararagda, umimbagto ti masakit, pasalun atin nanto ti Apo ket pakawanen nanto pay dagiti basbasol da. Purihin na ating Panginoon. Ngunit kasano tayo nga maaddaan iti pamati? Anya ti rumbeng nga maaddaan kanya tayo, tapno maaddaan tayo iti pamati. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, ito'y Roma, kapitulo 10, versikulo 17. Ngarod, umay ti pamati babaen iti panagdingeg ti mensahe. Ket umay ti mensahe babaen ti panaka ikasaba it ni Kristo. Praise the Lord. Kaya no tatno maaddaan tayo ti pamati, kailangan natin we need the Word of God. Purihin na ating Panginoon. At iti pamati nga dapat nga maaddaan kanya tayo, pamati nga ikaskasaba dagiti sent one of God. Purihin na ating Panginoon. Kasano tayo nga agkararagpay kin Apo, anya pa'y tirumbeng nga tagikwaen tayo,
O tarigagayon tayo, kabayatan ngagkararag tayo ken Apo, may kadwa, kinapakumbaba, humility. Dagiti agpakpakumbaba, ket ingato ni Apo isuda. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti libro ni Santiago, Kapitulo 4, versikulo 9, aging gana iti 10. Agladingit, agsangit, ken aganag-og kayo, imbes nga agkakatawa kayo. Agsangit kayo, imbes nga agraragsak kayo, agleddaang kayo. Agpakumbaba kayo, tisangwanan ti Diyos, ket itanok na kayto. Purihin ang ating Panginoon. Madaydayaw iti Apo. Glory to God. Kaya anya ti kayat nga sawen nga isuda ket itanok o ingato ni Apo, haan nga baybayan isuda ni Apo. Anya pay iti tarigagay ni Apo ket umay kanyada. Kinunapay tinasantuan nga kasuratan iti may kadwa nga kronika, Kapitulo 7, versikulo 14, nga isuda ket ipangag ni Apo. Purihin na ating Panginoon. Anya iti maigapo nga intayo agkararag ken Apo Dios. Iti maigapo nga intayo agkararag ken Apo Dios, na ti tao awan maaramidan na no awan ni Apo. Iti libro ni Juan, Kapitulo 15, versikulo 5. Purihin na ating Panginoon. Anya pay tapno ni Apo Diyos ket umasidigmet kanya tayo. Kastoy iti kinunati na santuan nga kasuratan, iti libro ni Santiago, versikulo 4, o Kapitulo 4, versikulo 8. Umasidig kay iti Diyos, ket umasidig tumet iti Diyos kada kayo. Da kayo nga managbasol, bugwan nyo dagiti imayo, da kayo nga agin sisingpet, dalusan nyo dagiti puso yo. Praise the Lord. Purihin na ating Panginoon. Kaya gagayem ken kakabsat, intayo agkararag ken ni Apo. Purihin na ating Panginoon. Babaen iti panagkararag, ket makadawat tayo iti parabor nga aggapo ken Apo. Ket iti daytoy akanito, intayo agkararag ken Apo. Purihin ang ating Panginoon. Amami nga sa dilangit, itdem kuma dagiti banbanag nga in kami dawaten ken ka, ket sika iti amamumi nga makaaramid ti amamin daytoy. Surwam ti tunggal maysa kada kami nga agtalik wenno mamati ken ka nga agnanayon. Maikari kami met iti panagawat isagsagot mo, kadagiti mapan mi ikararag ken ka. Daytoy ti dawat mi, babaen tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Maraming salamat po sa salita ng Diyos, Pastor Efren Lucena.
At patuloy nating binabati ang ating mga listeners, ang ating mga kapatid na patuloy na nakikinig at nanonood dito sa ating programa ng Prayer Power. Hello po kay Presbyter Chody Verano. Magandang gabi po. Happy viewing po sa inyong lahat. Hello din po kay Sister Daisy Apostol. Hello rin po kay Sister Emelda Cabaro. Magandang gabi po. Happy viewing po at sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa ating himpilan ng Live Radio at dito rin po sa ating programa ng Prayer Power. Sa pagkakataong ito, pakinggan po natin ang isang papuring awit. Glory to God. Itag ay mitipuso
lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord. Sa pagkakataong ito, tayo po ay lalapit sa Panginoon. Dakilang Diyos na aming Ama, kami ay nagpapasalamat sapagkat malaya kaming makakalapit sa iyo. Salamat po sa mga pagkakataon, salamat po sa buhay, sa lakas na araw-araw naming nararanasan. Hallelujah, ang aming dalangin sa aming mga paglapit. Linisin mo ang aming mga puso, ang aming mga isip. Sa aming mga paglapit ay maging karapat-dapat kami sa iyong harapan. Ama namin Diyos, sa gabing ito, dinadalangin namin si Sister Login Lizardo. Ang kanyang prayer request ay gumaling ang kanyang karamdaman sa buong katawan. Pati ang kanyang asawa na may sakit sa puso, may diabetes. Hallelujah. Ama namin Diyos, ikaw po ang siyang gumawang makapangyarihan. Sawayin mo anumang mga bagay na hindi maganda, anumang kanilang nararamdaman, anumang mga masasakit. Alam namin ikaw ang siyang gagawang makapangyarihan. Ikaw ang Diyos na naghihimala sa mga bagay na kami ay nag-aanilangan, ngunit sa iyo ay posible lahat. Hallelujah! Salamat po Panginoon dahil ikaw ay mabuti sa bawat isa sa amin. Gayon din, idinadalangin namin si Daisy Apostol, ang kanyang kahilingan na patuloy na ingatan ng kanyang sambahayan, ng kanyang asawa sa dako ng Dubai. Glory to God! Hallelujah! Atan mo ang kanyang asawa doon, kasama po ng kanyang sambahayan sa araw-araw ng kanilang mga ginagawa. Ang iyong kaligtasan ay lagi nilang maranasan, lagi silang tumiwala sa iyong magagawa. Gayon din po kay Sister Army Joy Villanueva, ang kanyang kahilingan, ang karamdaman ng kanyang tatay sa kanyang buong katawan ay gumaling na po Panginoon. Ang kanyang kahilingan ay makaranas ang kanyang kaginhawaan, ang kanyang tatay na kumikirot ang kanyang katawan. Hallelujah! Ama namin Diyos, ikaw din po ang siyang gumawang makapangyarihan sa iyong mga anak na gumagawa din ng paglilingkod. Nakikita mo ang kanilang mga puso, nakikita mo ang kanilang mga kahilingan. Ano man ang kanilang nararanasan ngayon, ikaw po ang gumawa ng kalunasan, ang mga karamdaman na ito, ikaw po ang magpapagaling. Gayon din po kay Nanay Mercedes Diego Canta, kanyang dalangin na ingatan ng kanyang asawa, mga anak, manugang, ilayo sila sa mga kapahamakan. Hallelujah! Ama namin Diyos, ang kahilingan ng iyong mga anak, igawad mo ang iyong mabubuting bagay, ang mga biyaya mo na kanilang mga dapat maranasan ay tulungan mo sila, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang mga kahilingan din ng mga listeners, gaya po ni Brother Lando na luminaw ang kanyang mga paningin. Ama namin Diyos, walang imposible sa iyo. Pawiin mo anumang mga karamdaman na meron din siya sa kanyang katawan. Tulungan mong luminaw na ang kanyang paningin. Gayon din kay Brother Eddie na may fatty liver diabetes. Hallelujah, gumawa kang makapangyarihan, ang kagalingan ay lagi nilang maranasan. Kay Brother Noli Paclarin, ang unspoken prayer request, ikaw po ang siyang nakakakita ng kanyang mga kahilingan. Ano man ang mga problema, ano man ang mga kanyang hinihingi mula sa iyo. Alam namin, Panginoon, sa tamang panahon ay lagi mong ibibigay ang pinakamabuti. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga kabutihan. Gayon din po si Via Doroni, ang spiritual growth ng buong pamilya. At tulungan mo rin po na ma-aprobahan na, ma-transfer na home-based nila ang kanyang kahilingan. Hallelujah! Hallelujah! Ikaw po ang gagawa ng mga kaparaanan sa mga problema ng iyong mga anak.
Hallelujah. Gayon din po, si Nanay Flor Andres sa kanyang pamangkin na si Minda Andres, masakit ang kanyang ulo at katawan. Hipuin mo ang mga masasakit na kasukasuhan, anumang mga kirot sa katawan. Hallelujah. Sawayin mo, Panginoon, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Inilalapit din namin po si Nanay Lolita Hernandez, kagalingan sa kanyang ubo at sipon, gabayan ng buong pamilyang Hernandez. Ama namin Diyos, gayon din po ang kahilingan ni Nanay Lolita. Ikaw ang nakakakita, gagawa kang makapangyarihan. Sawayin mo ang ubo at sipon. Hallelujah. Ingatan mo ang buong pamilya ng Hernandez. Hallelujah. Gayon din po kay Nat na nakakaramdam ng pananakit ng katawan sa tagiliran. Nawa po ang kanyang UTI din at sa kidney. Hallelujah. Ang karamdaman na ito ay papawiin mo, Panginoon. Sawayin mo anumang mga iba't ibang klase ng karamdaman. Gaya po nitong aming nabanggit, aming inilalapit sa iyo ay sasawayin mo na, Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Ikaw po ay maawa sa iyong mga anak. Gayon din po mula sa 4848, mapabilis po ang papers at matanggap niya ang kanyang pensyon. Panginoon, anumang mga papeles na dapat ayusin, gumawa kang makapangyarihan. At sa mga nakikinig ngayon, Panginoon, pagpapalain mo rin sila. Hindi man po sila makapagpadala ng kanilang kahilingan. Ama namin Diyos, nakikita mo ang kanilang mga pagnanasa, ang kanilang mga puso. Ikaw po ang gagawang makapangyarihan. Paginhawain mo ang mga nakakaranas ngayon ng karamdaman. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God. Amin ding patuloy na inilalapit sa iyo ang iba pang mga kahilingan, gaya ng kahilingan ni Emily Honggang. Nanghihina siya at di makatulog sa gabi. Masakit ang kanyang katawan. Dakilang Diyos, sa kahilingang ito ni Emily Honggang, ipagkaloob mo, Panginoon. Ikaw ang patuloy na umabot sa kanya at hipuin mo ang kanyang buong pangangatawan at ipagkaloob mo ang kagalingan ng kanyang karamdaman at ang kanyang kahilingan na siya'y makatulog sa gabi. Dakilang Diyos, ipagkaloob mo ito sa kanya. Hallelujah! Gayon din sa aming kaibigan na si Ingo Cortez, ang kanyang kahilingan na kagalingan sa sakit ng kanyang pangangatawan. Dakilang Diyos, abutin mo siya ng iyong mapagpalang kamay. Ipagkaloob mo, dakilang Diyos, ang kahilingang ito ng aming kaibigan. Patuloy mong ipakita sa kanya na ikaw ay Diyos na makapangyarihan, na kayang gawin ang lahat ng bagay. Maghimala ka, Panginoon, sa aming kaibigan na ito na si Ingo Cortez. Glory to God. Gayon din ang kahilingan ni Larinao Sao. Kahilingan po na maalis na ang tuluyang sakit sa kanyang paningin at manumbalik ang kasiglahan ng kanyang pangangatawan. Panginoon, abutin mo siya ng iyong mapagpalang kamay. Ipagkaloob mo ang kanyang kahilingan. Dahil alam namin, Panginoon, ikaw ang siyang tanging makagagawa ng lahat para sa kanya. Salamat, Ama namin Diyos. Glory to God. Gayon din si Yolanda Corpus. Dalangin po namin na ipagkaloob mo ang kanyang kahilingan, na ikaw, dakilang Diyos, ang siyang gumawang makapangyarihan sa kanilang mga problema. Tulungan mo na ito'y kanilang malampasan. Huwag silang panghinaan ng kalooban, kundi lagi silang tumingin sa iyong magagawa, dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po, Panginoon. Gayon din, Panginoon, ang kahilingan ni Lourdes ng Angadanan, kagalingan kay Jan na may sakit sa kidney.
at may fatty liver, kaawan sila. Ikaw, dakilang Diyos, ang siyang gumawang makapangyarihan. Ipagkaloob mo, Panginoon, ang kagalingan sa sakit ng aming kaibigan na si John. At gayon din ang kanyang sakit na fatty liver, dakilang Diyos. Hipuin mo ang kanyang atay at ipagkaloob mo, Panginoon, ang iyong biyaya. Maraming salamat, Panginoon. Gayon din ang kahilingan ni Feli Pasis na ipagkaloob mo, dakilang Diyos, ang iyong biyaya sa kanya. Samahan mo siya sa kanyang pag-iisa. Gabayan mo rin, Panginoon, ang kanyang mga anak. Salamat, Ama namin Diyos. Purihin ang iyong banal na pangalan. Glory to God. Glory to God. Amin pong inilalapit, dakilang Diyos, ang kapatid na Francis Miguel sa kanyang nararanasan ngayon. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Ang mga problema sa pamilya, financial, emotional, physical. Dakilang Diyos, ikaw ang siyang magbigay ng mabubuting bagay. Alam namin, Panginoon, na ang aming nararanasan ngayon, ito ay kasama sa iyong layunin. Anumang itong mga problema na aming kinaharap, alam namin na hindi mo kami iiwan. Salamat po dahil ikaw ay nariyan, ikaw ay mabuti sa bawat isa sa amin. Dinadalangin namin ngayon si Nanay Rosalinda Rosales ang kanyang kahilingan para sa kagalingan, sa lubusan ng kagalingan sa kanyang karamdaman. Ikaw po ang humipo sa kanyang mga sakit, anumang mga karamdaman yon, Panginoon. Ikaw ang gumawang makapangyarihan, paginhawain mo ang kanyang mga pakiramdam, anumang parte ng katawan na kumikirot, ikaw ay gagawang makapangyarihan. Gayon din po si Sister Carol Anchola, ang kanyang kahilingan, sumasakit ang kanyang ulo at mata. Hallelujah! Sawayin mo, Panginoon, ang mga kirot sa kanyang ulo at mga mata. Si Nanay Crescencia Estabilio para sa kanyang pamilya, ilayo mo sa mga sakit at karamdaman. Gayon din kay Jonathan na may sakit sa puso at kidney. Hallelujah! Kahilingan din po na pagpalain ang kanyang mga anak na nag-aaral at sa kanilang mga hanap buhay. Igawad mo yung masaganang biyaya at pagpapala sa sambahayan ni Nanay Crescencia Estabilio. Anumang karamdaman, Panginoon, ikaw ang gumawang makapangyarihan. Ikaw ang magpagaling sa kanilang mga sakit. Kay Nanay Aida Victoria sa kanyang para kay Margarita Pascual na nahihirapan huminga dahil sa goiter. Hallelujah! Maawa ka po, Panginoon. Tulungan mo siya na makahinga na ng maayos, matunaw anumang mga bukol sa kanyang lalamunan. Hallelujah! In Jesus' name. Gayon din po kay Sister Linda Pawid, ang kanyang mga pamangkin sa ibang bansa. Tulungan mong maalala siya sa pamamagitan ng pagtulong ng pinansyal. Huwag siyang makalimutan ng kanyang kahilingan. Hallelujah! Kay Sister Gloria Balmaceda, laanan sila ng biyaya sa araw-araw. Dakilang Diyos, ikaw ang Diyos na mapangbiyaya. Ikaw ang Diyos na laging nahahabag. Tulungan mo ang mga taong nangangailangan ng ganitong kahilingan o ganitong nakakaranas ngayon ng hirap sa pinansyal, walang makain, walang matirhan. Hallelujah! Ang kanilang mga kahilingan, ikaw po ang tumugon, Panginoon. Ikaw ang maglalaan. Gayon din kay Sister Mary Rose Ponce, pagpalain mo ang kanilang ang kanyang tatay na araw-araw na pumupunta ng bukid sa kanyang mga kapatid sa Manila at dito sa Isabela. Igawad mo po ang iyong mga pag-iingat sa araw-araw kay Divine na laging nakakaranas ng karamdaman. Hallelujah! Panginoon, ikaw ang magpagaling. Gayon din po kay Christine Fernando. Tulungan mo ang kanilang sambahayan
Pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga espiritual na kalagayan. Tulungan mo na lagi silang magkaisa. Sawayin mo anumang mga hindi pagkakaunawaan. Kung sila man ay nakakaranas ngayon ng mga bagay na hindi maganda, bunga ng pagkakaalitan, hallelujah, sawayin mo, ayusin mo ang mga bagay na iyon, Panginoon. Gayon din po kay Nanay Cedra Pascua, maalis ang kanyang ubo at pamamanas ng kanyang katawan. Oh, hallelujah. Pakailan Diyos, ang iyong mga anak ay laging lumalapit sa iyo. Nakikita mo ang kanilang kalagayan. Pawiin mo ang pamamanas ni Nanay Cedra sa kanyang katawan. Hallelujah. Kay Brother Dwayne Tarayaw, sa kanyang buong sambahayan ng kanyang mga anak. Ano man ang pangangailangan nila, ikaw po ang siyang gagawang makapangyarihan. Ikaw ang maglalaan ng biyaya sa kanilang mga pangangailangan. Gayon din po ang aming mga frontliners, ang mga doktor, ang mga nurse, hallelujah, ang mga kapulisan at kasundaluhan, ang mga barangay officials, ang mga nagtatrabaho sa labas. Ama namin Diyos, ang iyong pag-iingat, ang iyong masaganang pagpapala ay lagi nilang maranasan. Ilayo mo rin sila sa mga karamdaman, sa mga sakit. Pagpalain mo ang bawat kanilang pamilya. Gayon din po ang aming mga listeners, ang aming mga viewers, anuman ang kanilang mga pinagdadaanan ngayon. Ikaw po ang gagawang makapangyarihan. Ikaw ang tumugon sa kanilang mga kahilingang hindi mabanggit. Ayusin mo po ang mga problema, anumang mga kalungkutan, papawiin mo, Panginoon, ang kanilang mga karamdaman, ang kanilang mga sakit. Hallelujah, ikaw ang nakakakita, gumawa kang makapangyarihan. Pagpalain mo ang bawat nakikinig dito sa ating himpilan ng Life Radio. Salamat po, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, purihin na ating Panginoon. Amin ding patuloy na inilalapit sa iyo, dakilang Diyos, si Nanay Auring ng Cordon, na ipagkaloob mo ang kanyang kahilingan, gaya ng karunungan na ipagkaloob mo sa kanya, at gayon din sapagkat siya ay stroke patient, tulungan mo siya, Panginoon, na ang kanyang pagkaka-stroke ay magkaroon ito ng kagalingan, at ang kanyang kamay, dakilang Diyos, tulungan mo siya at iyong pangyarihin na ito ay kanyang maigalaw. Gayon din, Panginoon, amin ding idinadalangin ang kahilingan ni Rene Tangunan, na ang kanyang kahilingan sa kanyang pamilya na maging malusog at ilayo sa anumang mga karamdaman. Dakilang Diyos, ipagkaloob mo, Panginoon, at gaya din ng kanyang kahilingan na maakay ang buong sambahayan sa paglilingkod. Yayamang alam namin, dakilang Diyos, na ang maglingkod sa iyo ay mainam na aming magagawa. Tulungan mo, dakilang Diyos, ang kahilingang ito ng aming kaibigan at kapatid na si Rene Tangunan, na maakay ang kanyang sambahayan sa paglilingkod. Pangyarihin mo ito, dakilang Diyos. Marami pong salamat. Gayon din, Panginoon, amin ding patuloy na inilalapit sa iyo ang kahilingan ni Delphine Domingo na pagpalain ang kanyang buong pamilya sa dako po ng Ambagyo, Nueva Vizcaya. Ikaw, dakilang Diyos, ang siyang gumawang makapangyarihan, at ang iyong biyaya at pagpapala ay iparating mo sa kanila. Tulungan mo lamang, Panginoon, na lagi silang magtiwala sa iyong magagawa. Maraming salamat, Ama naming Diyos. Gayon din ang kahilingan ng aming kaibigan na si Laarni ng San Manuel, na makayanan ang lahat ng pagsubok. Tunay, dakilang Diyos, na walang anumang bagay na imposible sa iyo. At kung mayroon mang pagsubok na maaring ito'y dumarating sa aming mga buhay, alam namin, Panginoon, na ito'y ibinigay mo na aming makakayanan.
Kaya't sa kahilingang ito ng aming kaibigan na sila Arnie ay iyong pangyarihin. Gayon din dakilang Diyos, amin ding inilalapit sa iyo ang aming mga kapatid, ang aming mga kaibigan sa dako po ng Mabuslo, kagaya ng aming kapatid at kaibigan na si Evangeline Fernandez, maging si Brother Randy Fernandez. Ang kanilang buong sambahayan ay patuloy mong ingatan. Ipagkaloob mo dakilang Diyos ang iyong patnubay sa araw-araw, at gayon din patuloy mo silang pagpalain sa kanilang paghahanap buhay. Maraming salamat. Gayon din ang aming kapatid na Remy Pasis Cordero, gayon din ang kapatid na Lito Cordero. Iabot mo sa kanila ang iyong mga biyaya at mga pagpapala. Hallelujah! Patuloy mo silang ingatan sa araw-araw, ilayo at iligtas sa anumang uri ng karamdaman. Dalangin din namin sa iyo, Panginoon, ang aming kapatid na si Ronnie Mapalo, ang aming kapatid na April Pagaduan. Iabot mo sa kanila ang iyong biyaya, ang iyong mga pagpapala. Gayon din ang malusog na pangangatawan ay ipagkaloob mo sa araw-araw. Salamat, Ama namin Diyos. Glory to God. Salamat po, Panginoon, pagkat ang aming mga kahilingan sa gabing ito ay amin pong naidulog sa luklukan ng iyong biyaya. Ikaw, Panginoon, ang tangi naming inaasahan na siyang gagawang makapangyarihan, at gaano man kabigat ito, ikaw, O Diyos, ang siyang maglalaan ng katugunan. Maaring sa aming mga pag-iisip, sa aming mga damdamin, tila bagay mahirap. Ngunit salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay Diyos na makapangyarihan at walang anumang bagay na imposible sa iyo. Lahat ng bagay ay iyong magagawa, dakilang Diyos, at umaasa kami na ikaw ang siyang maglalaan ng katugunan. Salamat po, Panginoon, marapatin mo lamang kami sa mga katugunang iyong ipagkakaloob. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Yesukristo. Amen. Prayer Power. Praise the Lord! Purihin ang pangalan ng Panginoon. Tunay na ang Diyos ay mabuti sa bawat isa sa atin. Kung lagi nga natin ipagkakatiwala sa Diyos ang ating mga kahilingan, siya ay dakila, siya ay mapagbiyaya, natutugon sa bawat isa sa atin. Glory to God. At ngayon pong gabi, maraming salamat po sa ating mga nakasama. Baka po may babatiin kayo, Pastor Efren. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga sumubaybay sa programang ito. Kaya't ang aming patuloy na hiling at dalangin sa inyo na kayo ay, o lahat po tayo ay pagpalain ng ating Panginoon. Praise God. Maraming salamat po sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga listeners. Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Praise the Lord. Po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers,